Welcome to Celebrations! Good evening, dear viewers. Let us continue to give our praise, love, and gratitude to our Lord for giving us this another fantastic day. Yes, so how are you tonight, Ma'am Rose? Mabuting-mabuti naman ang Emmy Jane. Actually, hindi na nga ako makapaghintay na marinig yung topic natin ngayong gabi. Ayan, pareha tayo. Ako rin na-excite na marinig ang ating message. So, to begin tonight's episode, let's have a bit of information about our topic. According to some experts, spending time with our loved ones, family and friends alike, can greatly reduce stress and anxiety, lower blood pressure, and even improve our cardiovascular health. Kaya naman, let's always give love, love, love para syempre magkaroon tayo ng happy and healthy life. Tama ka dyan, ma'am. Kaya tonight, maririnig na natin ang first ever message for this series, The Celebrations. Kaya paniguradong marami na naman tayong aabangan at matututunan. Ano nga ba ang topic ng message ngayon, ma'am? Ang pag-uusapan natin ngayong gabi ay isa sa mga pinakamahirap gawin at hindi lang yun, ma'am. Isa dito tayo madalas nagkakamali. Tama. So, yung parang ano na yung nagawa na natin, na-decide natin, hindi na pwedeng bawiin or mahirap na. Yan, sabi baga nila, nasa huli ang pagsisisi. Diba? So, it's either we enjoy the consequences or we suffer. Tama. So, kaya naman, gustong-gusto ko nang marinig ang message natin ngayon. And I'm for sure, ang ating mga viewers ay excited na rin. Sino ba ang ating makakasama ngayon, ma'am? Sasamahan tayo ngayong gabi ni Dr. Lalaine Alfanoso sa ating pag-uusap patungkol sa pinakaunang topic sa ating celebrations, which is choices. But before we hear the message of Dr. Lalaine, we will first present our question of the night. Okay, so dear viewers, ito po ang ating tanong for tonight. How do our choices affect us, our family, our friends, the society, and our relationship with God? Ngayon, Ma'am Emmy Jane, may mga tanong yung mga viewers natin. Paano ba nila maibibigay or paano sila makakasagot sa ating question for the night? Yan, good question. Kaya sa ating viewers, you can comment your answers in our comment section below and we will choose the person who has the best answer to receive a surprise gift. Wow, may pa-surprise gift. So, don't forget to comment your answers because you may be the lucky one to win the prize. Wow, that's nice. So, ang swerte naman na magiging winner natin for tonight. Kaya dear viewers, don't forget to listen attentively and answer our question for tonight. At saka Ma'am Rose, para walang mamiss ang ating mga viewers, they can visit our Facebook page anytime. Just search Nagaview Adventist College Media Ministries. And also, don't forget that the time of the live stream of our celebration series is at 6:00 p.m. Sa ating mga viewers, we hope na lagi kayong tumutok sa ating celebration series. Tama ka dyan, Ma'am Rose. Bago natin simulang pag-usapan ang topic na choices, makakarinig muna tayo ng isang mensahe ng awitin. Let us prepare our hearts and give our undivided attention as we hear a song from The Vocal Symphony. Stay tuned because celebrations will be back. I'll walk with God from this day on. His helping hand I lean upon. This is my prayer, my humble plea. May the Lord be ever with me.
no fear when I'm near to Him. I lean on Him forever, and He'll forsake me never. I know that He will not fail me as long as my faith is strong. Is strong. Whatever road I may walk along, I'll walk with God, I'll take His hand. I'll talk with God, He'll understand. I'll pray to Him each day, to Him, and He'll hear the words that I say. His hand will guide my throne and rod, and I'll never walk alone while I walk with God, while I walk with God. Thank you for that wonderful message in song. Our speaker for tonight is a well-known health advocate. Naging speaker na rin natin siya sa mga nakaraang online series. Tama sa Salud Bicolanos. Our speaker for tonight is none other than Dr. Lalaine Alfanoso, Director of Health Ministries Department of Southern Asia Pacific Division. Let's give her the time and may we all be blessed by her message. Good evening po sa inyong lahat, especially to our televiewers and watchers over the different social media platform. This evening, we will be talking about the first letter of the word celebrations. At yun po ay ang katagang choice or ang pagpili. Yes. Ang mga decision natin sa buhay, nagsisimula yan from, waking up and all throughout the day. Like for example, just this morning, pag hit ng 5 ng morning, nag-beep na yung aking alarm clock. And then, gusto kong mag-exercise. I already planned to do my exercise, the following day. But then, when I woke up this morning, parang ang lamig-lamig. So I said, I really just wanted to lie and, and go ahead and sleep. Pero, nung iniisip ko, kailangan ko mag-exercise. Kasi, alam niyo, pag hindi ako nag-exercise, I tend to be sleepy, slouchy, And so, ang napili ko ay to exercise, So there are a lot of choices going on in our mind, Yung iba, do I have to walk, just walk? Halimbawa dito sa Southern Asia Pacific Division, our houses is just behind, our office. So ang iba nagmumotor, lalakad, ako naglalakad, yung iba nagde-drive, Then ang mga choices na iniisip natin is ano ba ang isusuot natin, Mag-skirt ba, magsasabad dress ba, Or ano ba ang lulutuin natin? Usually yung mga nanay tahanan, yun ang iniisip, mag-aadobo ba ako or plain na gulay, mag-chop soy, But those that I've mentioned are, petty major choices. Sabi nga nung isang beauty queen, major choices. And,
Yung isa sa major choices, ano ba ang yung mga dalaga dyan, no? Sino ba ang aking sasagutin? O sino ba ang aking pakasalan? Ano bang trabaho ang aking gagawin? Magtitinda na lang ba ako? No? Or magbi-business? O papasok as an office worker? Or ipagpapatuloy ko ba ang aking paninigarilyo? No? Or ang aking pagkain ng mga junk foods, ng matatabang mga pagkain? At marami pang iba, no? Choice is one vital part of our everyday existence. Pag hindi tayo maingat sa ating pagpili, sa ating choice, it will determine our future, no? Now, one story that I would like to relate to you that happened 100 years ago ay tungkol po sa dalawang team leaders na nagko-compete kung sino ang makakarating na una sa South Pole. No, ito ay isang malawakang expedition. Ang pangalan ng isa ay si Roald Amundsen at ang pangalawa ay si Robert Falcon Scott. Meron po silang iba't ibang mga strategiya kung paano makakarating, no, sa destinasyon, no? They have different choices, no, and different options of what strategy ang kanilang gagawin, no? So kasama na diyan ang kanilang mga kasuotan, no, the clothing to wear, the food that they will eat, and most especially the mode of transportation. Ano po ang kanilang sasakyan? No, si Roald Amundsen is a Norwegian explorer. And pinagplanuhan niya ng maigi ang kanyang strategy at naisipan niya na ang kanilang tatahakin ay mga snow or yelo at ang masusing pagpipili kung ano ang mode ng transportation ang magiging sikreto ng kanyang tagumpay. Kaya nga, pinili ni Oswald ang mga snow dogs na ito ay bihasang-bihasa sa snow. Although maliit at kumpara sa ibang mga hayop, di ba? Maliit na maliit ito. Pero ang kanilang mga senses, ang sniffing ability, ang kanilang likas na speed sa pagtakbo ay talagang subok na, no? Ang kanilang mga balat, ang kanilang mga fur, mga balahibo, no, na bumabalot sa kanila ang nagsisilbing protection sa kanila, no? And then he also placed his supplies and foodstuff strategically along the early part of the proposed travel route before the main expedition set off. Kaya nga nabawasan na ang mga bagahe na kanyang dadalhin. And he carefully considered every detail. And from his informed base, he made decision as how to proceed. Ngayon, ang kanyang opponent o kalaban na si Robert Falcon Scott ay isang British naval officer. At ang pinili naman niya ay ang malulusog at matitipunong mga kabayo na sobrang bilis na tumakbo. He also used modern motorized sledges na sobra siguro with the horsepower, no, na mabilis umarangkada at umangda. And to make the long story short, sinimulan na ang kanilang kompetisyon. Noong una, sobrang bilis ng takbo ng bayo at nangunguna sa paliksahan si Scott. Pero habang naglaon, ang mga kabayo na hindi bihasa sa lamig ay unti-unting nagkasakit at namatay. At ang kanyang mga modern sledges at mga, yung mga magaganda at magagaling na mga sledges ay nag-overheat at hindi rin nag-function. Habang ang mga snow dogs na ginamit ni Amundsen ay patuloy pa rin sa pagtakbo hanggang sa maunang makarating sa finish line. Now, the outcome for Amundsen was, triumph, victory. And for Scott, it means death for his, for his ponies, sa kanyang mga kabayo, and disaster sa mga modern sledges niya. For Amundsen, who carefully planned every detail and chose the right kind of transportation and the right kind of team is the key or are the key for his victory. Now, his decision and choice were made very, very consciously and intentionally.
And mga kaibigan, we too, kagaya ni Amundsen, no, dapat pinagpaplanuhan natin, pinag-iisipan natin na maigi ang, basihan ng choice na gagawin natin. Okay? And yes, choices is the cradle of our destiny. Ito ang basehan ng ating future. And to a large extent, even our health can be determined by the choices we make on how we live. Magtatanong tayo, karamihan sa atin, no? Ano kaya ang mangyayari sa akin, no? Pagtanda ko, ako ba ay magiging sakitin? O will I still be healthy, no? Ako ba ay magiging super payat, no? Or kaya magiging chubby ba ako? O magiging katamtaman lang, nasa ideal body weight? Ako ba ay magkakaroon ng kalidad na pamumuhay kahit ako ay matanda na? Or kaya kahit nasa murang edad, nakaratay na ako sa banig na karamdaman? How we choose to live in our younger days will determine the quality of life we will have in the future. And how we care for the gift of our health influences the expression of our genetic capacities, which means, mga kapatid, no, mga listeners, na ang choices na ating mga gagawin, no, ang mga pamumuhay na ating ginagawa ay mai-impluwensyahan kung ano ang magiging kalagayan ng ating mga genes. So at a very young age, kailangan nakaset na sa mind natin ang pagiging intentional na tayo ay mamumuhay ng tama para maging malusog ang ating pamumuhay. Now, intentionality in decision-making and making choices brings direction and order to our lives. Successful people generally set goals and objectives. Highly based decisions are these goals. Mapapansin nyo na ang mga taong matagumpay, no, merong mga intensyon na sila ay magiging matagumpay. Sigasig na pagplano at ito ang nagbibigay ng direksyon at tagumpay sa kanilang buhay. Now, merong iba na hindi ito nila na pagtatanto. Minsan nga sa ay nagdidesisyon sila na tiwali at mali na dahilan ng kanilang hindi magandang sinapit sa kanilang pagtanda sa buhay. And this can give them lifelong repercussions. What am I saying? Ano ang gusto kong sabihin dito? Ngayon, sa kapanahunan ngayon, ang epidemia or the epidemic, no, ng mga kabataan na ang tawag ay obesity. There is an ongoing epidemic, no, at this very moment. And this is what we call obesity in children. Meaning, sobrang taba sa kabataan or kahit na sa mga maliliit na mga bata na nadadala nila sa kanilang pagtanda. At ito ang mitsa ng kanilang pagkakaroon ng diabetes, ng heart disease at iba't ibang uri ng sakit. Yung maagang pakikipagtalik ng ating mga kabataan na sanhi ng teenage pregnancy. Sobrang dami ngayon na baby pa sila ay may baby na, di po ba? At a very young age ay buntis na sila, no? Yung may mga mental health issues sa mga kabataan dahilan sa poor parenting style o sa sobrang leniency ng mga magulang sa paggamit ng telebisyon, ng mga gadgets na sanhi ng pagkakalulong, addiction sa pornography, or gadget addiction, o minsan ay problema sa kanilang kaisipan, no? Ang pagkalulong ng ating mga kabataan sa fast food, no? Yung pagkain ng french fries, ng burgers, ng cakes, pastries, junk foods, ito ang mga tinatawag na caloric time bomb, which cause yung maagang pagkakaroon ng mga sakit. Now, we have a free will to choose, and we thank God for the power of choice and the choices that we do almost every day. Every minute of our lives is made and done in our brain, specifically frontal lobe.
And here in the frontal lobe is where the executive function happens. Dito nangyayari ang collection of cognitive skills, including the capacity to plan, to organize, to initiate, to self-monitor, and to control one's responses in order to achieve a goal. No, this is where reasoning, judgment take place, and most importantly, this is where the Lord is communicating with you and me. That's why it's very, very important that we have to keep this clean and pure. But then, this, however, will not function effectively if you will not perform good choices. Kaya nga, pag naririnig nyo na yung sa English sinasabing still small voice, no? That tells you to do the right thing, follow it, choose it, para you will be directed to the right path. Now, how would you know that you are following the still small voice of your conscience? How would you know that you are getting the right decision? You have to consider the basis of your choice, no? So, ang sabi, it should be well-researched, dumaan ito ng sangkatutak na pag-aaral, no? It should be peer-reviewed. Ito ay pinag-aralan ng maraming mga dalubhasa, and it should be documented and evidence-based. Now, those are the factors that we need to consider if we wanted to choose or to pick the right choice and get the right decision. Now, in deciding for us having and achieving good health, kailangan na piliin natin ang tama, ang wasto, at healthy na lifestyle. At ang basehan natin sa mga choices natin sa pagpapalusog ng ating katawan ay dapat sang-ayon doon sa sinambit ko sa inyo, na mention ko sa inyo, na it should be peer-reviewed, well-researched, documented, and evidence-based. At isa na dito mga kaibigan, ang pag-aaral na ginawa at gumugol ng mahabang panahon. Sa English, tinatawag itong longitudinal study. Hindi lang 3 buwan, 6 na buwan, pero taon ang ginugol nila. And this certain study na pag-uusapan natin, gumugol sila ng 12 years. No? At ang longitudinal study nito ay ginawa noong taong 1972 ng 2 scientists na ang pangalan ay si Dr. Nedra Belloc at si Dr. Lester Breslow ng US Department of Health sa Berkeley, California. Ang mga respondents o target population, yung kanilang mga pinag-aralan ay 6,928 na adult residents ng Alameda Country doon sa California. Ang longitudinal research na ito ay nagpakita ng isang very, very convincing answer on lifestyle habits that promote longevity and good health. Ayon sa pag-aaral nila, para ang isang tao ay makamit ang mahaba at kalidad na buhay, kailangan natin mga kaibigan na we should have a sufficient amount of sleep. And the ideal is for us to have 7 to 8 hours of sleep, no? And then we should avoid eating between meals. Huwag kakain ng between meals o mag-snacks in between the regular meal, no? The regular meal we have is, breakfast, lunch, and supper. So you have to take note. Ngayon, karamihan sa atin, majority of us, ay kumakain ng snacks, no? If you want to achieve good health, we should avoid snacking. Number 3, eat a nutritious daily breakfast. Madami, ngunit nutritious na pagkain. And we should maintain the recommended weight for one's height, bones. We should have a regular exercise regimen. Kailangan na mag-ehersisyo tayo. Number 6, we should avoid use of tobacco, or better yet, wag maninigarilyo. And then,
we should reduce the use of alcoholic beverages, no? Sa mga kababayan natin, mga televiewers na umiinom ng alak, no, you have to reduce the use of alcoholic beverages. But if you would ask me as a health educator, I would say don't drink alcoholic beverages. Ngayon, ayon sa 9-year follow-up sa pag-aaral na ito, napag-alaman na the more of the 7 habits a person regularly followed, the greater their chance of longevity. Kung sinusunod o sumunod ka sa mga karamihan ng mga basehan na ito o sa yung mga recommendations na sinabi ko sa inyo, mas malaki ang chances, mas malaki ang opportunity na ikaw ay magkakaroon ng mahaba at kalidad na buhay kumpara doon sa 1, 2 o 3 lang ang mga recommendations ang ginagawa, no? Marami sa kanila ang namatay agad. Of the group following all 7 habits, only 5.5% of men and 5.3% of women died before the end of the 9-year period. Whereas in the group that followed only 3 of the 7 habits, 20% of the men and 12.3% of the women died. Kaya nga po, ang ating mga decision, kailangan na maging objective tayo. Hindi pa dalos-dalos, hindi pa bigla-bigla, o yung nagdidesisyon dala lamang ng ating emosyon. Kailangan na pinaiiral natin ang ating common sense. That is the 6th sense, no? The common sense. We should be able to determine the right from the wrong, the bad from the good, the better from the worst. When possible, don't make choices in the midst of highly stressful situation, no? When it's more difficult to think clearly, huwag tayong mag-decide pag tayo ay masyadong busy o tayo ay pagod na pagod or tayo ay may problema. Ito ay pwedeng maka-impluwensya ng ating decision. And in deciding and choosing, no, your mind should be well with God's help to give you discernment, and you should be totally be dependent upon the leading of our Lord. And then watch out for the distortion your emotional state can bring to decision making. Our choices should not be motivated with our emotions, with our anger, with hatred, with jealousy, with greed, and with political favors, no? And then, don't assume things. Huwag mag-rely sa akala o sa haka-haka dahilan sa lahat ng akala ay hindi tama. Like what we learned, everything should be based upon a highly intellectual basis. Okay, and then beware of wishful thinking. We are used to doing that, di po ba? May nararamdaman tayo, mawawala rin to. Kapag may sipon tayo at 3 buwan na, 4 na buwan na, sasabihin natin, mawawala rin itong sipon na ito, mawawala rin ang ubong ito, no? Sana mawala na ang bukol sa aking dibdib, o sana maglaho na ang problema ko, o sana pumayat na ako. We are not doing anything, we are not doing anything to change our behavior and our lifestyle. Hindi po mawawala, basta na lang ang taba sa katawan natin kung hindi tayo nag-dieta o hindi tayo nag-exercise. Hindi karaka-raka na magiging healthy ang pangangatawan natin kung hindi naman tayo nagpa-practice ng healthy lifestyle. Lahat ay dapat pagtrabahuhan at hindi makukuha ito sa wishful thinking, no? And then, be careful where you get your health advice. Huwag magpapaniwala sa mga naririnig sa ibang tao na hindi naman qualified, hindi credible. Huwag maniniwala agad sa mga naririnig sa radyo, nakikita sa television o kaya sa internet na hindi reliable, no? Hindi lahat na nakikita o naririnig o nahanap sa internet ay pwedeng paniwalaan. Ibalanse po natin, timbangin po natin at alamin kung ito ba ay galing sa reliable source. And then trust in intelligence. Ang tao
ay binigyan ng Diyos ng napakataas ng intelligent quotient, no? At dapat pairalin natin ito. And seeking guidance and inspiration from the Lord is the best, no? And then choose the smart over the unwise, the good over the bad. Also be you nowhere, no? So choose to do what you can and not what you want to do, no? Our wants are often beyond us and there are so many. Piliin lang ang, dapat at nararapat na gawin at kailangan na gawin at hindi yung gusto lang na gawin, no? Malaki pong pagkakaiba ang gusto mong gawin sa kailangan mong gawin. So kailangan natin, we should base it upon the felt needs. Ano ho? Okay. Now, we Seventh-day Adventists and majority of the human population in this whole wide world consider good health as a gift from God. And that is indeed true, mga kaibigan. But unfortunately, not many are enjoying the benefits of good health because of their poor choices. Dapat po nating isaisip na ang gusto o yung plano ng ating Panginoon sa ating lahat ay para magkaroon po tayo ng matibay, ng malakas at malusog na pangangatawan. Kaya nga po, binigyan tayo ng power of choice para piliin natin ang mga pagkain natin, mga inumin natin, mga gawain natin, mga kaisipan natin na mapapanatiling banal at sagrado ang ating katawan. Dahilan sa ang ating katawan po ang templo ng banal na Espiritu. Dinadalangin ko po, mga kaibigan, na sa pagtahak natin sa ating mundong kinagalawan, piliin natin ang tama, piliin natin ang wasto, no? Yung mga pamumuhay na magbibigay sa atin ng buhay na matiwasay, buhay na kalidad, malusog, at mahabang panahon na paglagi sa mundong ibabaw na ito. Sa gayon, mga kaibigan, tayo po ay makakapiling ang ating pamilya na masayang-masaya, hindi pa bigat, ngunit nag-i-enjoy natin ang togetherness, family togetherness, bawat segundo, bawat minuto at oras, dahilan sa may mabuti tayong pangangatuan at tumpak ang ating kalusugan. So what choices am I making? Consciously or unconsciously, that are not based on evidence? How do these choices affect my use of time, my health, my relationship at work, at home, or with God? What are my reasons for making these choices? Those things, mga kaibigan, mga televiewers, should be considered every time we make some choices. For me, ako po, at ang aking pamilya, we choose to be healthy, to stay healthy until the end of our life. Kayo mga kaibigan, ano ang pipiliin nyo? Maging malusog o maging sakitin? The choice is yours. Maraming salamat po. Sige. Shall we pray? Amang banal na nasa kalangitan, maraming salamat po sa magandang aral na aming natutunan na dapat mas lalong pag-ibayuhin ang aming power of choice, na dapat gamitin namin ito sa tamang kaparaan para lumago ang aming pangangatawan at ang aming kalusugan at para sa iyong ikalalwalhati. Ito po ang aking dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Thank you so much, Dr. Lalaine. First topic pa lang natin pero talagang kaabang-abang na ang mga susunod na episodes. Tama ka dyan, Ma'am Emma Jane. Very relevant at important talaga ang topic natin ngayong gabi about choices. Kaya nawa, lahat ng ating mga viewers ngayong gabi ay na-bless at natulungan natin sa kanilang pagdi-decide at pagpili ng tamang choices. We would like to express again our gratitude to Dr. Lalaine Alfanoso for giving us a very inspiring and transformative message na talaga namang bumusog sa ating lahat. Kaya
Kaya naman sa ating mga viewers, kung gusto nyo laging mabless sa ating mga healthy and heavenly messages, tumutok lang dito sa ating series na Celebration Gabi-Gabi. And if you missed some of our episodes, just visit our Facebook page, Nagaview Adventist College Media Ministries. You can also watch our other series, Salud Bicolanos, The Cure for Next Pandemic, and Life After Loss. And if you are at home and you want to spend Sabbath online, you may watch church worship live streams every Friday night and Saturday morning. So, don't forget to follow, like, and subscribe to our YouTube channel and Facebook page, Nagaview Adventist College Media Ministries. Magsama-sama po ulit tayo bukas. I'm Rosan Montealegre. And I am Emmy Jane Patricia Brofas. And this is Celebrations!